Ayun mga kapasak, another day, another video. Kami ni Brian. Linis day. Linis day kahit parang uulan. Hindi naman siguro. Sobrang dumi nung N4, binahay ko kasi ito kagabi. Puro puro putek. Eh ayoko na ayokong tumigas yung mga putek. Ayun Yuck. Ew. Yuck. Yan, so lilinis lang kami. Yung racing ni Ay, ba tong gulong mo? Pirelli pala ito eh. Sagada. May unti pa. Unti pa, sir. Tagalinis tuloy ako. Ano sabon yung sayo? Team Graffiti. Ha? Ay, nasa likod. Team Graffiti. Ano to? Shampoo? Team Graffiti. Sige, testing natin. Mabango ba? Graffiti, baka naman. Ha? Baka naman, Team Graffiti. Bango ah. Ito pala yung BB ko. Hindi ko magamit eh. Yan. Hindi isang BB yan na ganyan yung tsura. Uy, natutuklap na. Agad, sir. Stand, sir. Ang dumi na, hindi ko na nagagamit. Pero yan si Ben. Ben the BB. Medyo nahihilig ako sa motor ngayon eh. Hindi ako masyadong natambay ng kotse. Puro motor. Ini-strip kaya. Ini-strip kami dito. Kasi please lang, sir. Medyo napabayaan ko itong N4 eh. Kasi umuwi ako ng Bicol nung weekend. Nandun ako sa Bicol. Yun pala, may mga nagtatanong sa akin kung taga Bicol ba ako. Yes sir, taga Bicol ako. Nabwa, Camarines Sur. Doon ako nung weekend. May mga namit akong kawasak doon. So shoutout doon sa mga namit ko mga kawasak sa Nabwa. Tsaka yung mga taga Iriga na pumunta. May taga Buhi pa nga eh. Si Prince. Naglilinis pala ako, inuuna ko yung kaha. Kasi yung iba inuuna yung mugs, di ba? Pag inuuna mo kasi yung mugs, pupunta yung mga buhangin dito. Tapos ikukuskus mo ngayon sa kaha, di gas sir, ba? Kaha muna. Tapos Brian, malakas to sa racetrack eh. Nakasut na yan ngayon. Tigil-tigilan mo. Baka nakakita niyo yung video ko. Si Brian yung yung matulin dun. Siya lang naman ikaw lang ba nakaganto dun? Oo, nakaganto. So wala ibang matulin na ganito, si Brian lang. Oh, dun sa last video ni Clyde sa truck, kitang-kita niya si Josh doon. Wasak si Josh eh. Shoutout Josh. Sa harapan ko mismo, nagkalat si Josh. Shoutout Josh. At tinalo tuloy siya ni David ba yun, David? Si David. Si David Toy Kingdom. Nanalo. Dapat kakarera ako ng Pirelli Cup. Sa June 5-6 dapat yung Clark. Na-move. Hindi na ako makasali. Na-move ng 1920. Uwi na ako na US ng June 7. Sinakto ko nga yung ticket ko ng June 7 para sakto at pagtas ng karera. Uwi na ako. Minob nila, hindi ko naman pwede i-move yun. Diba? Philippine Airlines, baka naman. Banluan muna natin kasi pag natuyuan to, pangit. Mag-mark. Diba? Kita mo. Ay, dyan ka pala. Okay lang yun. Parang pati ako, kakarosan mo na. Dito kasi lahat ng putek naiipon. Ang hirap maglinis ng ganito. Pag Mio, puro kaha lang lilinisin mo eh. Pag ganito yun, may mga singit-singit pa. Gusto ko lagi malinis motor ko eh. Mas madalas pa maligo sa akin. Kaya tama mo yun. Lagi ako naliligo. Tirahin natin yung mugs ko. Itong mugs ko, di ba matte? Sabi nila, mahirap daw linisin yung matte. Uy, bright! Piece of shit. Hindi naman siya mahirap linisin. Tapos may binigay sa akin si Defy Customs. Shoutout Defy Customs.
May binigay siya sa akin na ang tawag dun? Panglinis ng mags. Basta mamaya papakita ko sa inyo. Pero syempre, kailangan nyo munang kuskusin ng ganito. Parang, kumbaga ano siya, finisher. Parang ano, parang plexus. Ito palang caliper natin. Ano kasi ito eh? Nissin yung stock. So, in-sponsor na ni Jackne na Motocouture ng Brembo 4-pot caliper. So, na-order ko na siya kay Motoscoot. Sunday ngayon, baka bukas yun ipalalamove sa akin. Pag natanggap ko yung bukas, kakabit ko na rin para makita nyo yung itsura. So, papalit din ako ng disc, pero pag uwi ko na lang US, pwede na muna at least solid na yung brake system ko. Brembo Master, yung linya na Racing Boy, tsaka Brembo caliper, solid na yun. Ayan, basta tayo maglinis. Linis na siya. Yun nga lang, kung titignan nyo yung mugs ko, may mga marka. Siguro pag napapabayaan yung matte finish, ganyan nangyayari. Saan pa ba? Ayan o. Sinabon ko na yan, kinuskus ko na maigi. Ayan o, may mga mancha. Ito yung binigay sa akin ni Defy Customs na pang cleaner daw. Cleaner daw to ng wheels. So testingin natin. May kasama pang ano yan, pink na basahan. Testingin natin. Uy, nakalock. Testingin natin to. Ito na spray nito. Naku, nalagyan yung gulong ko. Spray natin ulit. Mukhang effective ah. Mga bra, effective. Dinas, sir. Para natin yung kabila. Kita ba? Uy, creamy. Hindi natatanggal. Pero gumaganda yung finish ng ano. Ayan o. Ito yung nalagyan, ito yung hindi. Saan ba mas maganda? Ayan. Kain puta. Tinawakan mo pa. Nasaan na sa gulong? Nasa mag. Kain ng daga ata eh. Ayan o. Yeah. Yan o. May mancha lang talaga. Gawa ng kapabayaan ko yan. Pakita mo yung kadena ng jeje mo. Okay, makulit. Meron akong malupit na kadena dyan, di ko lang kinakabit. Basta, sir. Nesmaki na, Nesmaki. Try natin to. Try natin to. Nice. Brand new. Para ano siya, parang BS1 pero hindi ano.
hindi siya oily. Parang water based siya. Hindi ko lang sure pero ganun yung nakikita ko. Defy Customs. Tapos ito, meron din siyang toiletries. Kasamang toothbrush. Pag makakapal na yung tartar nyo, ito yung gagamitin. Hindi nyo na kailangan magpunta ng dentista. Yan, tested na to. Tinesting ko na to eh. Patingin. Hindi, degreaser to. Pero ayoko mag-degreaser ngayon. Kasi magkakalat yung grasa eh. Pwede daw to sa kamay, sabi. Ayan, may grasa galing sa kadena. Hindi daw siya harmful sa balat. Testing natin. Wow. Very nice. Ayun. Testing nga natin. Oh! Lilinis ah. No amoy. Lang amoy. Pwede nga sa kamay, wala na. Ay natin to. Medyo namumuti na eh, oh. Ayan, namumuti oh. Ah. Yun, oh. Dito ko favorite kumuha ng mga montag niya. Dito yung green na kadena. Dito yung green na kadena. Ano tayo magagawa dyan? Ayan. Atras mo ko. Yan na, mga sir, malinis na. Pwede na ikarera yan. Ako lang hindi pwede kumarera. So yun mga kawasak, tapos na tayo maglinis. Freshness na ulit. So yan, hanggang dito lang muna ulit mga sir. Kita-kita tayo sa next video. Thank you po.